Welcome back to my channel. And for today's video, so na-deliver na siya. Ito. So, ito yung 5 items na in-order ko sa Shopping online. And sa isang seller lang to. So, at least isang ano lang siya. Shipping fee. So, ito yung pag-vlog natin, pag-set up. So, 5 items siya para ma-set up natin, para mas maayos natin yung pag-vlog natin. Maganda yung audio, maganda yung lightning. So, mas mapapakita natin dito mamaya. I-check natin mamaya yung ano yung difference ngayon at saka yung difference mamaya. So, tingnan na natin guys. Excited na ako i-open siya. Okay natin. So excited. Kompleto kaya ito? Kompleto kaya? So guys, eto na siya. Ayan, hindi ko masyadong alam yung mga names. So, pasensya na. So, eto yung pang adjustable phone holder vlog. So, ito yung kinakabit sa phone para naka-hold siya, hindi siya matanggal guys. So, etong isa is yung microphone para sa mas magiging maganda yung audio, mas clear, lalo na kapag nasa labas ka nag-vlog. Guys, so, syempre minsan may mga windy, so hindi siya masyadong maganda to para hindi siya masyadong maingay yung sounds or yung mga hangin-hangin. Yan. So guys, ito may mga nakikita at naririnig ko na around 1,000 plus, mahal, tapos after ilang months lang, nagmura. So, ito around, kung ako nagkakamali, 800 plus. So, mamaya ay bibigay ko sa inyo kung how much yung mga price dyan sa description below. So, guys, ito yung mini Interlock camera LED or LED na lang. Sige, short, for short. So, guys, ito yung microphone mount plate for Sony. So, ito yung isang passion plate. Dalawa yung bracket na pwede mo siyang mailagay. So, malalagay mo yung microphone or your camera and your phone. Kompleto naman siya, guys. At eto yung stand natin, guys. Ayan. Mini extension pole tripod. Social, di ba? Pangalan. So, today, ngayon, isa-set up na natin siya kung paano siya i-set up. At mas magiging maayos ng pag-vlog. Hi, guys! So, eto, tinanggal ko na kasi siya sa mga box niya. So, medyo marami kasi. So, eto yung holding tripod. Eto yung isa. So, guys, tignan nyo. Ang ganda. I love it. Akala ko kasi, ano siya, nasa box lang. Ano na. Pero ang cute kasi meron siyang mini, pocket. So, ang cute. I love it. Set up na natin siya, guys. Ang cute niya. I love it. Thumbs up sa akin si seller. Make sure. Ang cute. See? Floppy. Floppy siya, guys. So, start na tayo, guys, dito. So, guys, itong nabili ko na sa tripod, maganda siya kasi deroskas siya. Tapos, so pwede mo mag-bend, ikot-ikot. Kung gusto mong, kunyari, ilalagay mo yung phone mo sa kung saan place, tapos gusto mo nakababa, ayan, pwede siya. So, make sure na, para hindi malaglag yung phone, kailangan i-lock mo siya. Lock and unlock, para maikot-ikot mo siya. So, start na natin, guys. Kasi na yung isa. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Ayan. So, alam mo, if I'm not mistaken, around 300 to. So, meron ako nakita na around 100 plus. So, kasi itong seller na to, nandun kompleto sa kanya. So, medyo napamura ako. Unlike sa full setup na mabibilan mo. So, eto 300 siya. Binili ko pa rin siya dun sa seller na to kasi kompleto nga yung sa seller na to. And mukha siya matibay. Makapal siya, guys.
Unlike yung parang nung ibang na, pwede natin makita sa ibang, sorry, manipis. So, ito medyo mabigat ng konti. Tapos, makapal. So, ito yung una natin ikakabit. Dito siya. Ayan. Kabit, kabit, kabit. Lock nyo guys ha. Ayan. So, okay na siya. Ayan. And then, start natin si... Guys, sa LED. Uy, umilaw. Nag-open. Ayan. So, hindi ko alam kung merong isang ganito na china-charge. Pero eto, nung nakita ko siya ngayon, kailangan siya ng battery. So, ayan. Kailangan siya ng battery. AA. So, buti may extra ako. So, okay siya. So, ayan. Liwanag siya, guys. Diba? Try natin, diba? Pa! Kita ang pores ng face mo. So, guys, meron siya dito, Kabit natin siya. Ayan. Kabit natin. Ano siyang kabit? So, guys, ito pala muna nakakabit ko. Gusto ko ito ikabit muna. Ayan. Para hindi siya umikot-ikot. Ayan. So, kailangan mahigpit siya, guys. So, may extra phone ako. So, ito ikakabit ko dito. Na-adjust naman to guys. Kaya, okay lang. Ay. Okay natin. Ayan. Okay na. So, adjust lang natin ng konti. Feeling ko, guys, eto kasi parang feeling ko mas gusto ko siyang ilagay sa taas. Parang ganyan siya, So, anything naman, pwede nyo siyang ilagay dito sa gilid. Tapos, eto, may side to side din siya, guys. So, sa baba, taas, gilid-gilid. So, kung saan part ng phone nyo siya gustong ilagay. So, feeling ko gusto ko siya ilagay dito. Medyo mahigpit. Slide. Ayan, guys. Nakita ko siya, bakit ayaw pumasok? Kasi, meron siyang deroskas, guys. So, pang-lock. So, sabi ko, bakit ganun? Ayan. So, i-up mo siya, deroskas. Galing, para ma-secure talaga na ma-close siya. Tapos, down. Ayan, guys. Ayan. Ayan, mahigpit na siya, guys. Ayan, galing, ang ganda. Secure dapat siya lahat, guys, para mas maayos yung pag-vlog. Hindi yung baka mamaya bigla ka nag-vlog. Alam mo na, malaglag. So, ang last natin is yung microphone. So, bakan ka lang ito. So, for sure, mayroon na naman siyang deroskas. So, ayan. Open and close natin para secure. Ayan, guys! Kompleto na siya! I love it! And guys, hindi ako sure bakit dalawa siya. Kasi mayroon ako nakita na may part, pero naman siyang sa pang microphone. Pero ang alam ko is, nakikita niyo guys, etong dalawa para sa microphone. So, sa microphone siya. Oops. And then, dalawa ba yun? Dalawa mo. Ayan. Meron guys na, check nyo ha, pero maganda sa seller kung dalawang ganito. Kasi meron ibang yatang phone na hindi compatible. So, kailangan 2 ang line niya. So, for sure, sa phone ko is, kailangan ng 3. Ito. So, 2 sa microphone, and 3 guys,
tatlo sa phone. Sa phone. Ay, baliktad siya. So, dito natin siya connect. Ayan. So, okay na siya, guys. Perfect. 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 So, okay na siya. Good to go na tayo para mag-vlog. So, guys, hindi ko na-pull kanina agad. So, ayan o. Maliit siya kanina, diba? So, ayan. Pinull ko lang siya. Tapos, lumaki siya ng ganyan. So, medyo na-extend siya ng konti para if ever na gusto nyong i-stand ng medyo malayo or malapit kayo, so pwede nyo siyang i-extend ng ganito. Unlike nung maliit lang siya kanina, so pwede nyo siya i-stand ng ganun, pero mas maganda yung kapag may stand na maliit ng konti. So, yun. Guys, so eto na, na-set up na natin. So, eto na yung ginagamit natin ngayon. So, pinalitan ko lang siya ng phone. And, as you can see, sobrang liwanag, di ba? Pero medyo dinim light ko pa ng konti to. So, guys, eto, pwede nyo siyang ma-full, ma-medium, or bahala na kayo kung ano yung gustong lighting nyo. Kasi pwede siyang sobrang liwanag, pero baka mamaya hindi naman makita yung face nyo sa sobrang liwanag na, di ba? Mag-iiba na. So, ayan. So, eto medyo, light, ano pa to eh, okay pa eh. So, ayan. Try natin siya. Ayan. Depende kung yung reflection ng yung kulay nyo, reflection nyo dito, kung okay siya. Pero kung gusto nyo sobrang liwanag na liwanag, lalo na mas maganda to guys, kapag sa mga sobrang medyo dim na lugar kayo pupunta. So, ayan, maliwanag siya. Ayan, sobrang liwanag, di ba? So, kita na yung pores ng face mo. So, ayan. So, good to go na tayo guys. So, achieve!